Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Itong ating almusalita sa araw na ito, March 27. Ang ebanghelyo natin ay Matthew 26:14 to 25. Sabi ng ebanghelyo, Then one of the twelve, who was called Judas Iscariot, went to the chief priest and said, How much will you give me if I hand him over to you? Tukso ni Judas na pinatulan niya. So naging hindi na tukso kundi kasalanan. Binenta niya, trinate ang Panginoon, ang kaibigan trinador dahil sa pera. Ang pera ay mahalaga sa kanya pero dati mahalaga maglingkod sa Panginoon. Mahalaga sumunod kay Jesus. Mahalaga kawin ang gusto ni Jesus nagagawin gagawin niya. Mahalaga makaroon ng plan at tsaka ng, ng, ng dream para sa kanyang buhay. And uh, kahit ang ang hatang ng pera ay, ay malakas kay Judas noon pa uh, He gave up or put that at the service of God Kaya naging siyang in charge tuloy ng, uh, ng kapirahan nila But umabot ng punto na si Judas ay na desilusion Na walang paningin kay Jesus kasi feeling niya Hindi niya gagawa ang revolusyon na hinahanap niya nakaroon ng point na feeling niya walang saysay -say ang uh, ang pag pagbigay ng buhay para sa Panginoong Hesus walang saysay -say ang grupo ng mga kasama niya hindi yung maganda hindi siya excited tulad ng dati na wala ang lakas at ng excitement at ng alab ng kanyang unang paglilingkod and then kung ano ang kanyang kahinaan ay lumakas na lumakas pera, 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 naging trading factor para sa Panginoon. At alam niyo tayo lahat dumadaan sa mga parte ng buhay na nawawalang alab o ang lakas o ang passion sa paglilingkod. What is your dominant temptation? Ano ang pinaka tukso na laging bumabalik kapag ikaw ay pagod malungkot, nawawala sa sentro, lumalakas yung tukso na yan. Natilang talagang armas ni satanas para sirain ang iyong sarili. Be aware para hindi mangyari nangyari kay Judas. Unaware siya sa kanyang kahinaan sa pera. Kaya noong siya ay naging desilusyon, lumakas itong hatag ng pera, tuluyan binenta niya ang kaibigan. Matuto tayo Mula kay Judas, kasi tayo din may kanya-kanyang kahinaan na kapag tayo ay pagod, na wala ang alap, lumalakas ang tukso na ito. You have to be aware para umpisa pala, cut it short. Kung nagustuhan mo ang video ng ito pass it on. Punoy natin ng good news ang social media. Gawin natin viral, araw-araw ang salita ng Diyos. And God bless.